Mula po dito sa Pangasinan Police Provincial Office, Lingayen, Pangasinan, sa pamumuno ni Police Colonel Ronald Valdez Gayo, ang ating masipag na Provincial Director. Narito na po ang Pangasinan Police Patrol. Hatid po namin ang mga bagong balita, mga napapanahong mga issue, at makabuluhang mga impormasyon na ihahain sa atin ng ating mga kasangga nagpapatrolya. Tinding pakaabangan ang mga aktibidad at iba pang mga kaganapan mula sa iba't ibang bayan dito sa ating lalawigan. Para po sa ating pinakaunang balita, top 1 most wanted person at isa pa na nasa listahan ng mga taong pinaghahanap ng mga alagad ng batas sa bayan ng Urbistondo ang inaresto sa loob lamang ng isang araw. Ang kabuuan ng balitang yan, tunghayan natin sa report ni NUP Nora De Leon. Sa bayan ng Urbistondo, Pangasinan, 2 wanted persons ang naaresto ng mga kapulisan noong ika-23 ng Marso taong kasalukuyan. Unang naaresto ang top 1 most wanted person on municipal level na si Melvin Castro E. Aquino sa Barangay Giteb ng bayang ito. Siya ay may kasong parricide mula sa bisa ng warrant of arrest ng Regional Trial Court, San Carlos City, Pangasinan na walang rekomendasyong piyansa. Bandang alas 7:30 ng gabi ng araw ding yon, naaresto ang isa pang wanted person na si Virgilio Iliang E. Mislang mula sa bisa ng warrant of arrest ng Municipal Circuit Trial Court Urbistondo, Basista for direct assault. Siya ay may rekomendasyong piyansang 36,000 piso. Ang mga naarestong suspects ay pansamantalang nasa kustodiya ng aming istasyon habang inaayos ang kanilang mga dokumento para sa mga nasabing kaso. Mula po sa Urbistondo Police Station, ako po ang inyong news patroller, NUP Nora R. De Leon, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Patrolyahan din natin ang bayan ng mga Taran kung saan naaresto ng kapulisan ang top 1 most wanted person sa naturang bayan matapos ang mahigit isang dekadang pagtatago. Ang buong detalye at iba pang mga balita, alamin natin sa pagpapatrolya ni Police Senior Master Sergeant Maria Vanessa Molina. Top 1 most wanted person sa bayan ng mga Taram arestado. Matapos ang mahigit isang dekadang pagtatago, naaresto ng operatiba ng kapulisan ng mga Taram sa pamumuno ni Police Major Alan Emerson D. Daos, Chief of Police, ang itinuturing na top 1 most wanted person ng mga Taram. Naaresto ang suspect sa bisa ng alias warrant of arrest na inisyo ng kataas-taasang hukom ng RTC Branch 68, Lingayen, Pangasinan para sa kasong rape na walang inirekomendang piyansa. Sa ngayon, siya ay pansamantalang nakapiit sa mga Taram Custodial Facility habang inaasikaso ang kanyang mga dokumento bago ilipat sa Provincial Jail. Samantala, isang karpentero naman ang inaresto sa bisa ng isang warrant of arrest para sa kasong qualified trespass to dwelling na may kaukulang piyansa na umaabot ng 36,000 pesos. Ang naarestong suspect ay kasalukuyan din nakadetine sa mga Taram Police Station Custodial Facility matapos hindi makapagbayad ng piyansa para sana sa kanyang pansamantalang kalayaan. Police Senior Master Sergeant Maria Vanessa C. Molina, News Patroller ng mga Taram Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. 3 wanted o pinaghahanap ng mga alagad ng batas dahil sa kanilang mga kinakaharap na kaso ang inaresto ng kapulisan sa bayan ng San Jacinto. Yan at iba pang mga balita ihahatid sa atin ni NUP Noriel Mercado. 3 kalalakihan ang inaresto ng ating kapulisan sa magkakahiwalay na mga operasyon. Naaresto ang isang lalaki na tubong barangay Bagong Pag-asa ng ating kapulisan sa pamumuno ni Police Major Edgar Allen G. Sertiña, ang 4th most wanted person municipal level sa bayan ng San Jacinto sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba ng korte laban sa naturang lalaki para sa kasong adultery na may tinatayang piyansa na umaabot sa 12,000 piso.
Samantala, isang lalaki naman ang tinungo at inaresto sa Project 8, Quezon City ng ating kapulisan sa bisa ng warrant of arrest na ibinabaan ng korte laban sa naturang lalaki na tubong Barangay Santo Tomas para sa kasong slight physical injury na may tinatayang piyansa na nagkakahalaga ng 2,000 piso. Arestado rin ang isang lalaki sa Barangay San Vicente matapos ihain sa kanya ang warrant of arrest na ibinaba ng korte para sa kasong paglabag sa PD 499 o Cockfighting Law of 1974 at may tinatayang piyansa na umaabot sa 36,000 piso. Ang mga nahuling wanted person ay pansamantalang nakalaya matapos magbayad sa korte ng kanya-kanyang piyansa habang umuusad ang kanilang mga kaso. Samantala, isa namang rest bakuna simulation activity ang sinagawa sa bayan ng San Jacinto ng mga representatives ng DOH kasama ang ating mga personnel sa Rural Health Unit. Ito ay bilang preparasyon para sa paparating na COVID-19 vaccination sa ating bayan at inaasahan na darating ang mga vaccine na galing DOH sa susunod na linggo o maaaring pagkatapos ng Holy Week. Ako po si NUP Noriel D. Mercado, ang News Patroller ng San Jacinto, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Sa bayan naman ng Alcala, 7 kababaihan ang inaresto ng kapulisan. Ang dahilan, tutukan sa report ni Police Staff Sergeant Violeta Perez. 7 kababaihan arestado sa Barangay Lawak at Bindangan Sentro, Alcala, Pangasinan sa pinagsanib puwersa ng mga operatiba ng himpilang ito at PIU Pangasinan PPO sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong PD 1602 or illegal gambling na may rekomendang piyansa na 30,000 pesos bawat isa para sa kanilang pansamantalang kalayaan. Ang mga arrested wanted person ay naimpormahan sa kanilang pagkakaaresto at karapatan at dinala sa Municipal Health Office para sa kanilang medical examination at kasunod na dinala sa himpilang ito para sa tamang disposisyon at dokumentasyon bago ipresenta sa korte. Ito po si Police Staff Sergeant Violeta Ibuan Perez, News Patroller ng Alcala Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Magkahiwalay ng operasyon ng kapulisan sa bayan ng Bautista, nagresulta sa pagkakaaresto ng 2 ginang. Ang buong balita, tunghayan natin sa ulat ni Patrol Woman Janine Macaraeg. Arestado ang 2 ginang sa bisa ng warrant of arrest sa magkahiwalay ng operasyon na isinagawa ng himpilang ito sa Barangay Poblacion East, Alcala, Pangasinan at sa Barangay Diaz, Bautista, Pangasinan. Ang mga nasabing katao ay nahuli sa akto ng pagsusugal noong kasagsagan ng Extreme Enhanced Community Quarantine na kung saan ay pinahigpit ang pagsugpo ng mga iligal na gawain katulad ng pagsusugal. Ang mga nasabing katao ay dinala sa himpilang ito para sa kanilang kaukulang disposisyon, ngunit kalaunay nagbayad ng nakarekomendang piyansa na nagkakahalaga ng 10,000 piso kada isa sa paglabag sa PD 1602. Yan lamang po ang balita sa bayan ng Bautista. Ako po si Patrolwoman Janine R. Macaraeg, ang inyong news patroller na nag-uulat para po sa Pangasinan Police Patrol. Makibalita naman tayo sa bayan ng Tayug at ating alamin ang mga operasyon ng kapulisan mula sa kanilang news patroller, Police Staff Sergeant Francis Mendes. Kamakailan, isang babae at isang lalaki ang hinuli ng kapulisan ng Tayug sa pangunguna ni Police Major Arnold A. Soriano, Chief of Police dito sa naturang bayan. Ito ay sina Sonia Guluyogo, E. Mendoza, 39 na taong gulang, may asawa, tindera at nakatira sa Barangay Trinchera, Tayug, Pangasinan, at si Jewel Juperio, E. de la Vega, 33 taong gulang, may asawa, may trabaho at nakatira sa Barangay Poblacion B, Tayug, Pangasinan sa kasong paglabag sa violation of RPC Article 333 o adultery na inisyo ng Municipal Circuit Trial Court, 1st Judicial Region, Tayug, Pangasinan. Pansamantalang nakalaya ang dalawa matapos silang makapagpiyansa sa kanilang mga hinaharap na kaso. Ako si Police Staff Sergeant Francis E. Nemis, News Patroller ng Tayug Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.
Tunghayan din natin ang mga kaganapan sa bayan ng Mabini sa pagbabalita ni Police Staff Sergeant Annalyn Saringan. Patuloy pa rin ang kapulisan ng Mabini sa pangunguna ng aming butihing hepe na si Police Captain Alan Abuan na maglingkod para sa bayan. Tirik man ang araw at umulan, ang ating mga kapulisan ay nariyan pa rin, patuloy na naglilingkod para sa kaligtasan at seguridad ng bawat isa o mamamayan. Sadyang sila rin ay maaasahan at matulungin sa kapwa. Pulis na may malasakit at pulis na may puso. Ito po si Police Staff Sergeant Annalyn Saringan, ang inyong police patroller ng Mabini Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Yan po ang kabuuan ng mga balita ngayong gabi ng Biyernes, March 26, 2021. Na inihatid sa atin ng ating mga kasangga, nagpapatrolya, nagbabalita. Maraming salamat po sa patuloy na pagtitiwala, suporta at pagtangkilik sa numero 1 programang naghahatid ng mga lehitimong mga impormasyon at mga balita. Ako po si Police Staff Sergeant Redelisa Manzano Tuliao, ang inyong naging tagapaghatid balita sa gabi ito. Sa ngalan po ng buong persa ng Pangasinan Police Provincial Office, Lingayen, Pangasinan, magandang gabi po, mag-iingat tayong lahat, and happy weekend everyone.